Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Ang tuloy na ho yung pagbawi ng Department of National Defense ng kasunduan sa University of the Philippines na bawal pumasok ang mga pulis at militar, lalo na yung mga intelligence agents sa campus. Binawi na ho yan, kaya po ang mga estudyante at maging ang mga opisyal ng UP ay nagrereklamo at pumapalag. Dahil daw ito po ay paglabag sa academic freedom. Sagot naman po ni Secretary Delpin Lorenzana, hindi namin pinipigilan ng inyong academic freedom. Sagutin nyo lang ang tanong namin, bakit marami kayong mga estudyante ang nasa kabundukan ngayon na kasama ng New People's Army? Secretary Salvador Sal Panelo. Magandang umaga po, Secretary Panelo, sir. Good morning, Erwin. Yung tungkol po doon sa pag-withdraw ng kasunduan ng DND sa University of the Philippines, ang sinasabi ng mga estudyante, it is a violation of academic freedom, Secretary Panelo. Sinasabi nila na panghihimasok na naman ito ng gobyerno. Bakit ganun? Abay baka militarization of University of the Philippines and other government schools and universities, Secretary. Unang-una, hindi nga dapat nagkaroon ng ganong kasunduan Kasi walang agreement can supplant the Constitution and the laws of the land. That agreement presupposes na magpapaalam pa tayo kung magkakaroon tayo ng mga legitimate police operations. Pwede ba yun? Bago ka makapasok, kung merong crime na ginagawa, kailangan ang batas na sugpuin mo yan. Hindi kailangan tayo magpaalam. Kung paalam ka, at kung kakampi pala yung pinagpaalaman mo, hindi nakatakas na. Number two, hindi totoo na merong violation ng academic freedom. Ang ibig sabihin ng academic freedom, yung institusyon, sila ang pipili kung anong mga subject courses ang ituturo nila, sino magtuturo, paanong paraan. Wala namang kumukontra dun Wala namang pumipigil sa kanila. They can do that, they're doing it, and nobody can stop them. That's another thing, yung whether anong tawag doon, whether pawalang visa mo yon, na in the first place, illegal nga yun Hindi mo dapat na gumagawa ng ganong kasunduan. Kaya pawalang visa mo yan o hindi naman nilalabag doon yung karapatang magsalita ka, mag-isip ka kung anong gusto mong isipin, o ikaw mag-redress ng mga protesta mo sa gobyerno. Wala namang nabago Ang nabago lang, hindi ka na magpapaalam kung merong kang pupunta dyan sa loob na merong nagaganap na krimen. What I'm saying is, the law requires police and military to suppress crimes, di ba? At disturbances. Hindi na kailangan tayo magpaalam dun sa lugar na pinangyayarihan yon. At yung kasunduan na yun, that was a requirement. Actually, courtesy lang yun Alright. Pinagbigyan lang sila. Pangalawa, tama sinasabi ng soldier, nilalabag mo nga, bakit naman ikaw lang ang pwede niya, ba't yung ibang eskwela hindi? Right. Di ba? There is a violation of the equal protection of the laws. Kung baga, hindi pwede mag-discriminate. O di lahat, bigyan mo para walang discrimination. Panghuli na lamang, Secretary, kapag kasi parang sinasabi ng DND, may tinatanong po si Secretary Lorenzana sa UP, bakit marami kayong estudyante ang nasa kabundukan kasama ng NPA, mga estudyante ninyo nakaka-encounter ng tropa namin. Kung mapatunayan, sir, na recruitment ground o recruitment center ng CPP-NPA ang isang paaralan, pwede ba itong ipasara ng pamahalaan, Secretary? Hindi, unang-una, ang punto lang naman ni Secretary Delpin Lorenzana, ipaliwanag nyo kung bakit hindi nyo napoprotektuhan ang mga estudyante nyo. Yun ang punto niya Opo. Why have you allowed these students to be recruited by the NPA at napapatay lang sila? Opo. Mga vulnerable itong mga kabataan natin. Yes. Kaya mukhang hindi nyo kayang protektahan niya. Kaya kami magpoprotekta. Yun lang naman ang punto niya doon Alright.
Secretary Salvador Panelo, Presidential Legal Counsel Chief. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Stay safe and healthy. Salamat sir. din, Erwin. Thank you po. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.